Ma'am, kaway naman. Sinisisay po. Ma'am, pagka nagpa-service tayo dito, actually, ano ba, first time ko magpa-service, ano yung ano natin, yung ating kailangang bilhin para sa parts? Sir, bali yung lagis po. Oo. Isang time naman po na usually Yung 4-stroke na langis, ano? yes, sir. So, yan yung babayaran natin sa first PMS. Sa labor, si Ma'am Isay libre na. Sabi daw niya, libre na daw tayo. Nakakabilib, di ba mga idols? Lady Mechanic, dito po yan sa Urdaneta, Pangasinan, Honda Motorcycle. Kaya subscribe kayo sa ating YouTube channel, pakipindot yung notification bell, at supportahan nyo ako sa aking FB page, like and follow nyo yan. Dito sa Honda Urdaneta, Pangasinan, ayan po, ay talagang napakalaki po ng kanilang store dito at kumpleto po sila sa maraming motor. Lahat po ng pang klase yan, pang businessman yan, scooter, or underbone. So kaya bisita na po kayo dito. So mga idol, nandito tayo ngayon sa Honda Urdaneta. Bakit tayo nandito? Kasi may balita tayo. Napakagaling daw ng mekaniko rito. So titingnan natin at alamin kung talagang totoo yun. So samahan niyo ako mga idol kasi magugulat kayo dahil talagang magaling po talaga yung mekaniko nila dito. So dito tayo ngayon sa service center ng Honda Urdaneta by Guanzon. So yan po, meron actually may magpapaservice dito ng Honda Click. So ito po yung ating service technician nila, yung mekaniko nila dito. So mga idols, magugulat kayo dahil babae po ang kanilang mekaniko rito. Tama kayo. Ayan, nakikita niyo siya. So si Miss Isay, ang pangalan po ng marami. So kaya marami po talagang pumupunta ngayon dito dahil magaling na magaling daw yung mekaniko nila rito. Kaya talagang maingganyo ko talaga magpagawa, no? So dito pwede kang magpa-PMS ng yung motor, change oil, and magpa-check na rin ng yung CVT, ano? So ayan po si Madam. Ma'am, kaway naman. Si Miss Isay po. Ma'am, pagka nagpa-service tayo dito, actually, ano ba, first time ko magpa-service, ano yung ano natin, yung ating kailangang bilhin para sa parts? Yung first service naman, sir, bali yung lagis po. Oo. Isang time naman po na usually Yung 4-stroke na langis, ano? yes, sir. So, yan yung babayaran natin sa first PMS. Okay, so, Sa Guanzon po binili yung motor po nila, free naman po yung labor doon. Pero kung outside po binili yung under Guanzon yung motor namin, service na. may service charge. Sa iba po. Pag iba binili. Pero pwede pa rin magpa-service dito. Yes, sir, pwede pa rin po. Yun lang po. Sa labor po. Sa labor, babayaran mo na. So, guys, ngayon, pag bumili ka ng motor dito sa Guanzon Honda Urdaneta, ang babayaran mo na lang, yung na lamang parts gaya po ng langis. So, sa labor, si Ma'am Isay libre na. Sabi daw niya, libre na daw tayo. So, yan. Kita naman ninyo mga idol, bibihira lang po tayo makakita ng mekaniko na babae. So, first time po natin makakita at talagang masasabi natin na talagang ayos, no? Maganda po pupunta rito. So, nirekomenda ko kayo, Honda Guanzon Urdaneta, magpa-service tayo. So, ma'am, bakit ito yung napili ninyong profession na maging first time niyo po ba sa motorcycle? Yes, sir. Bali, galing kasi ako sa course. 4 wheels yung una yung sir, work na pinuntahan. Bago sa motor. Wow naman po talaga mga idol. Ayan, nalaman nyo na, pwede din po siya sa 4 wheels. So talagang napakatindi nito. Parang bigla akong doon . So yun, pwede rin siya sa 4 wheels. Yun yung dati niyang work. Ngayon naman, sa 2 wheels naman sa ngayon sa motorcycle. So itong ginagawa niyo, madam, change oil lang po ba? Yes, sir. Change oil lang po siya. So wala pang ibang ginagawa. How about sa makina, pwede rin kayo? Pwede rin yung pinaka parang titignan yung lahat, yung CVT niya, yung So yan, pwede naman po tayo magpagawa dito kay Ma'am Isay ng Honda Urdaneta. So bago tayo pumunta sa loob para magtanong ng motor nila, request lang tayo kay Ma'am Isay. Isang ngiti lang. Thank you very much, ma'am. Hopefully, makapagpara rin tayo dito. PMS din tayo ng motor natin. Saan po kayo, sir?
Parang ganon. Sige, thank you. Honda Guanzon Ordaneta Pangasinan. Tignan natin mga idol yung mga modelo at motor na available dito. Let's go mga idol. Dito mga idols, meron silang mga Honda ADV 160. Kita nyo, may white, red, at black. So sa mga idols natin, malapit dito sa Ordaneta, Pangasinan, available itong mga units na to. No? Pwede po kayong bumili niyan via cash payment or installment. Ayan, no? Ang dami nilang Honda ADV dito mga idols. At siyempre, meron pa silang mga business motorcycle, scooters, at yung mga underbone nila rito. Tingnan natin sa loob kung kumpleto po ba sila sa lahat ng model dito. Push. Wow mga idols, napakalaki po ng kanilang showroom dito, no? Kitang-kita naman po ninyo, kumpleto sila sa mga model, especially scooter, underbone, at mga business motorcycle. So dito, pwede kayong mamili. Again, kung gusto nyo mag-apply or bumili ng motor from Honda, pwede po kayo mag-apply dito, installment at cash payment. So dito, mamili na po kayo ng mga gusto ninyo, scooter, gaya nitong PCX 160 or ADB 160, meron po sila dito. Ang dami rin po nilang mga display dito ng mga business motorcycle. At kompleto sila sa mga scooter na 160cc. At dito meron tayong ADB 160. Kita nyo? So dito marami silang color choices na pwede nyo pagpilian. Red, white, saka black color. At syempre pinaka number 1 selling na scooter natin, 125cc. Kompleto rin sila sa color, may white, orange, blue, red at black. So yan po mga idols, 125 click available dito, no. Yun sa likod, nakita niyo meron silang Dio. At saka yung Honda Beat. Honda Dio mga idol, 110cc ano. And Honda Beat. Meron din silang black, red at gray color. So mga dyan, ang dami nilang mga motor dito, no. Kompleto sila dito sa ating Honda Ordaneta. So kung naghahanap kayo ng motor, saktong-sakto tong lugar na to. Kasi kompleto sila sa kanilang model. And TMX, pang business, pang pasada. Ayan, no, pang negosyo ninyo, pang service, pwede rin to. Yan, TMX. So meron itong tatlong kulay, silver, black color, saka red color, yan. At dito naman meron tayong mga pang ano rin, off-road. Ayan, CRF 150. So kung gusto nyo na medyo pang bundok, yan, saktong-sakto sa inyo yan. At pang business, Honda TMX Supremo, no? 150cc. So dalawang kulay, may red saka black. Siyempre, yung underbone, hindi natin maiwanan to. Meron tayo ditong RS125, color red. Meron tayong Supra. Siyempre, yung bagong-bagong Wave RSX 110. So, meron tayo ditong color blue at silver color. So mga idols, yan po yung ating feature para sa inyo. Honda motorcycle. Dito po yan sa Honda Ordaneta, Pangasinan. At kung gusto nyo magpa-service, kita naman po ninyo yung ating service technician, yung ating lady mechanic. Yan po mga idols, ang ating feature sa inyo. Sana nagustuhan nyo. At siyempre, Pa-shoutout lang sa mga idols natin, ano. Saan si Mami Sai, si Kuya Joel. Virgo. So yun, shoutout po sa mga idols natin dito sa Guanzon Ordaneta. Si Madam Isaya, si Virgo at si Joel. Thank you. mga idols, abangan din po ninyo ang ating next feature, Honda motorcycle updated price list para sa month of December. At meron po tayong price increase, may paggalaw po ng presyo. Subscribe kayo sa ating channel at like and follow nyo po ang ating FB page.